Hello everyone, it's me again, Burntime, DIY TV, panibagong araw, panibagong vlog, uling mga ka-DIY. Sa araw na to, mayroon ulit tayong tuturo sa inyo ng basic tutorial or proper maintenance number 14. So, ang ituturo namin sa inyo ay kung paano magiging alert. Ang ituturo namin sa inyo sa ngayon ay kung paano natin ma-monitor or paano nyo ma-monitor yung tire ninyo nang hindi nyo nasusukat ang tire gauge. Okay? Pero bago natin tuloy yung video, syempre, shoutout muna natin, Anos Vlog, pag-subscribe sa YouTube channel at paki-follow yung Facebook page niya. Siyempre, shoutout din natin lahat ng mga Griffin owners at sa lahat ng Griffin chapters nationwide. Kaya mga kadaway, meron tayong i-flex dito na bagong natin, gamit natin dito sa Griffin 180 natin at pwede nyo rin po itong magamit sa anumang klase ng sasakyan. So, we have here air alert o tire bulb cap. Okay? So, ito po mga kadaway, pang monitor ng tire ninyo kung tama pa ba yung inflation o yung karga niyang hangin. Para na sa ganun, hindi maaksaya. Kasi isa din na nagkukos ng aksaya ng gasolina or fuel consumption ng anumang klase ng sasakyan ay kung flat or hindi tama yung laman na hangin ng gulong ninyo. At the same time, syempre, kailangan nyo rin po na hindi maplatan. Okay? So, paano yun? Kasi dapat ginagamitan nyo ng tire gauge. Paano kung wala kayong tire gauge? So, ang mas maganda dito, titignan mo na lang visually. Okay? So, paano yan? Ganito po mga ka-DIY. Kung makikita nyo dito, meron po siyang instruction. Pag ito, mas madami yung nakaangat na green, safe po yung gulong ninyo. Pag merong lumabas na green at yellow, so nag-warning siya na pwede nang lagyan o dagdagan ng hangin. Ngayon naman, pag yung green, kalahating green at kalahating red, ibig sabihin po yan, hindi na po pwedeng gamitin dahil flat na po masyado. Okay? Or may singaw or butas yung gulong mo. So, paano gamitin yan? Tara. So, ganito lang po. Tanggalin natin tong tire cap natin. Tapos, kuha tayo ng isa. Pang sasakyan po kasi to pang 4 wheels, pero pwede rin po sa motor. Okay? Sundan lang po natin yan. So, makikita nyo dito, may green, red, at yellow. Okay? So, magiging nyo to, monitoring sensor, indicator dito sa gulong ninyo. Yan, titingnan natin kung ano yung mas na aangat. Yan. Yun. So, kung mapapansin nyo, pitikin natin, mas nakaangat yung green. So, pag mas nakaangat yung green, safe po yan. Okay? Pag lumabas yung green at yellow, warning na yan, warning sign na kailangan mo nang magkarga or dagdag ng hangin. Pag yung kalahating green at kalahating red, danger na yon. So, try natin na i-deflate para mapalabas natin tong warning. Okay? Try natin na i-deflate. Yan, sadyain natin na i-deflate o bawasan ng hangin. Para ma-check natin kung gumagana tong yellow at green. Okay? So, check natin kasi dapat ito nasa 20 to 30. So, tignan natin. Baka nasa, na to? 15. Ilan? O, diba? So, deflated na siya. So, check natin kung gumagana nga yung magsasign siya ng warning. So, hindi pa. Kasi pwede pa naman. Matigas pa naman to mga ka-DIY. Okay? So, ayan. Wala na, diba? 5 na lang. So, tingnan natin kung ano yung mas umaangat. Ayun. So, kalahating green at kalahating red. So, yung ibig sabihin, danger na siya. Kasi, below, na po siya. Below proper tire gauge. So, dapat nasa 20 to 30. So, tama po siya. Gumagana po siya mga ka-DIY. So, tamang-tama. Ang gagawin naman natin ngayon ay i-inflate natin gamit yung bago nating bili na portable tire inflator. Kunin mo. Ayan, lagay natin, iset natin sa 2.75. Yun, so okay na yan, 2.70. Yan, bago flex natin mga ka-DIY, nasa 1,500 lang. Meron na rin kayong ganito. Lagay lang natin yan. Tapos, on lang natin. Ito, pinutin lang natin to. Kusa lang po yung mamamatay.
Yan, malapit na po. By 5 po kasi yung counting niya. Kaya mabilis. Yun, so okay na yan mga ka-DIY. Ganoon lang po siya. Tapos, check din natin uli kung mas aangat yung green. Yun po ang safety or safety. Yan. Yun. So, dapat ganyan. Okay, so very good mga ka-DIY. Gumagana po talaga to. Walang red. Valve cap, tire indicator. Okay? So, parang ang magiging trabaho niya mga ka-DIY. Siyempre, busy-busy ka sa trabaho mo. Lagi mong ginagamit yung motor. Eh, hindi mo naman na-check kasi wala ka ng tire gauge. Ito. Wala ka nitong pang gauge para sa tire sa hangin ng gulong mo. Eh, umaasa ka lang sa mga gasoline station, di ba? Okay, so ang gagawin mo, pag nakalagay yan, yung tire cap na yan na may indicator siya, kung para mo malaman na kailangan ng kargahan o dagdagan yung hangin, tignan mo lang. Visual check lang, oh. O, diba? So, pag ganyan, uy, safe pa. Okay pa yung tire mo. Diba? So, wala kang, hindi ka kakaba-kaba. So, ayan, diba? Napaka-basic lang po siyang gamitin. Titignan mo lang, visual check mo lang, oh. Ganyan. Okay na, diba? So, kailangan nyo ito mga ka-DIY. Napakamura lang nito. Nasa almost 200 lang po kasama na po shipping. O, diba? Meron ka ng ganito, safe pa yung motor mo. Tapos, siyempre, maalagaan mo pa yung gulong mo. Kasi, siyempre, yung gulong natin, lalo na pagkabago, pagka deflated yan, hindi mo nalalaman, madaling maupod. Okay? Tapos, maaksaya sa gasolina. So, ay mga ka-DIY, lagay ko na lang po yung link sa description below kung saan store ko nabili. Ito, ang presyo niya, almost 200-250 kasama na pong shipping. Depende na lang po sa brand siguro. So, ito, naray ko lang po ito mga ka-DIY kasi meron tayong tropa na nagpa-try nito. Okay? So, andyan, meron na rin po siyang guide kung ano mga PSI or bar. Yung conversion po niya mga ka-DIY. So, yung, kunwari, 32 PSI, yung bar niya is 2.21. Okay, so, nandyan yung conversion niya or pwede na naman po i-search sa Google. Okay, as GPT or EI. Okay. Yan, hoping na may natutunan naman po kayo sa vlog content natin sa ngayon kung paano ko gamitin at maglagay ng tire valve cap indicator. Okay, for your safety. Dito sa HPT, natuto ka na, nakatipid ka pa dahil sa HPT sharing is Caring. So yan, maraming salamat. Tugatupin ng Glory and Burn Times. Signing off.